kapag kalooban ka ng isang mabuting pamilya, ay dumarating lang sa pambihirang pagkakataon. Napakapalad na mga magulang na pinagpapala sa kanilang mga anak. Ngunit anong silbi ng buhay kung masisira lang sa walang kwentang paraan? Anong halaga ng mangarap kung guguho lang sa isang iglap sa maling panahon at sa maling pagkakataon? Ganyan na nga ba talaga kasama ang bayan natin? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nangarap sa propesyong mabilis nagdala sa kanya patungo sa kasikatan. Nagsimulang humakbang sa landasing iginabay ng mga magulang at naging inspirasyon sa mga kaibigan na makagawa ng mga bagay na hindi nila inaakalang makakayanan din pala nila. Ang kwento ni Teodoro de Villa Diaz at ang pamamayagpag ng bandang The Dawn. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, bigay naman, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Teodoro de Villa Diaz sa totoong buhay ay mas nakilala rin ng lahat sa pangalang Teddy Diaz. Siya ay tubong Maynila at isinilang noong unang araw ng Abril taong 1963. Ang kanyang lolo ay si Pompeyo Diaz na isang kilalang hukom noong araw. Ang kanyang tatay naman ay ang namayapang beteranong aktor na si Vic Diaz. Ninong niya din si daking FPJ na kumparing buo ng kanyang tatay noong mga panahong magkasama pa silang gumagawa ng mga pelikula. Isa si Teddy sa tatlong magkakapatid. Siya ay nag-aral ng elementarya at high school sa Ateneo de Manila University na siyang alma mater din ng kanyang mga magulang at lolo. Pagkatapos dito, pumasok siya sa University of the Philippines para kumuha ng kursong architecture. 3 taon lang siya dito bago nagpa siyang lumipat sa Philippine Women's University para ipursigi naman ang kanyang pagkahilig sa musika. Sa school na ito siya nagpakabihasa sa paggigitara. At ang isa pang talento na tinataglay ni Teddy ay hindi lang sa gitara, napakahusay ang kanyang mga kamay. Magaling din siyang mag-drawing. Sa katunayan, kapag may libreng oras siya, ay doon siya tumatambay sa pwestuhan ng mga kaibigan niyang fine arts. Gumuguhit si Teddy ng mga comics character at syempre ang paborito niya ay ang pagguhit ng iba't ibang modelo ng mga gitara na ang iba ay tanging sa imahinasyon lang niya makikita. Ang isa sa pinakanakamanghang katangian ni Teddy Diaz na maaaring hindi mo mapapaniwalaan ay napakarelihiyosong tao nito. Tila ba kabaliktaran siya ng interpretasyon ng bawat isa sa atin sa pagiging isang rakista. Dahil kung tatanungin ka na kung anong klase ng tao ang mga rakistang nakikilala mo, malamang ang isasagot mo ay ganito. Ang mga rakista ay lulong sa droga, kaya palaging hyper. Sila ay mga miyembro ng mga gang dahil tadtad ng mga tato sa katawan. Sila ay mayamanin kung pumorma at ang mga rakista ay punong-puno ng mga bisyo. Sigarilyo, alak, babae, tsak na papaligiran niya ng mga ganyan. Pero ano ang katangiang tinataglay ng isang Teddy Diaz? Oo, siya ay isang rakista. Mukhang rakista, long hair, at nakakatakot kung mag-makeup. Ngunit alam niyo bang sa Panginoon umiikot ang buhay ni Teddy? Passion niya lang talaga ang pagiging rakista. Siya ay nagro-rosaryo araw-araw at madalas ay nagnonobena pa. Ilang beses din siyang nagsisimba sa loob ng isang linggo. Si Teddy Diaz ay wala ring tinataglay ng mga bisyo. Napakalinis din ng kanyang katawan mula sa borda ng mga tattoo na siyang kalimitang signature ng mga rakista hindi lang sa bansa maging sa buong mundo. Napakabait ng batang ito na inilalaan lang ang kanyang oras sa pagpapakadalubhasa sa gitara o dili kaya naman ay sa mga gawaing pangrelihiyon. Marami siyang mga naging kaibigan sa kumbento ng Sisters of the Holy Spirit na isang sangay ng simbahang katoliko at nakakasama siya sa mga pagmimisyon ng mga ito. Si Teddy ay niragaluhan ng crucifix at ng isang libro na may pamagat na The Dawning of the Holy Spirit na siyang palagi niyang binabasa. Taong 1985, sa edad na 22 anyos, nang bumuo si Teddy ng isang banda kasama mga kaibigan na sina J.B. Leonor na humawak ng drums at si Clay Luna na siya naman sa bass. At syempre, gitara ang sa kanya. Tinawag niya ang kanilang banda sa pangalang The Dawn na alinsunod sa title ng librong ibinigay sa kanya ng mga misyonero na The Dawning of the Holy Spirit. Meron pang isang kulang sa bandang The Dawn noong oras na yon at ito ay ang magiging lead vocalist nila. Babae ang dapat hahanapin nila para sa posisyong ito, ngunit nang mag-audition si Jet Pangan, napahanga nito sila at napagkasunduan ng tatlo na si Pangan na ang kanilang magiging ikaapat na miyembro. At simula noon, nagsimula na silang lumabas sa mga club sa buong Kamaynilaan at mga karatig probinsya at unti-unting nakilala ang bagong banda na sumisibol. Una nilang ginawa ang kantang Envelope Ideas na sinulat mismo ni Teddy. Nagpadala sila ng kopya nito sa istasyon ng noon ay DWXB 102.7 na isang FM radio station sa Kalakhang, Maynila, kung saan nagpapatugtog sila ng mga alternative rock at new wave na kanta. Nag-number 1 kaagad dito sa kanilang chart list noong taong 1986, dahilan para maging bukang bibig ng napakaraming mga tagahanga ang bandang The Dawn. Namayagpag na sila noong mga panahon na yon at ito na rin ang naging dahilan para makakuha sila ng kontrata sa Octo Arts International na ngayon ay kilala sa pangalang Polyist Records Philippines. Sila ang nag-records ng mga naging kanta ng The Dawn. Ang grupo na rin nila sa pangunguna ni Teddy Diaz ang siyang nagko-compose ng kanilang mga kanta na noong una ay walang kaalam-alam ang kanyang mga kasama kung paano gagawin, ngunit sa paggabay ni Teddy namangha na lang sila sa mga sarili nila dahil nakakabuo nga sila ng sariling komposisyon. Credit kay Teddy ang mga nauna nilang inilabas na kanta dahil siya ang may akda ng malaking bahagi ng mga ito, lalo na sa pinakabantog nilang awitin na Magtanim ay di biro na isang folk songs sa ating bayan, ngunit ni-arrange ni Teddy para sa isang rock na kanta. At sino nga ba naman makakalimot sa kantang Salamat? Bagamat hindi na niya naabutan ito nung i-release dahil sa di inaasahang trahedya. Huling bahagi ng dekada 80 ang panahon ng kanilang pamamayagpag. Di mabilang na concert, mga paanyaya, panayam sa radyo at telebisyon ang kanilang natanggap. Ngunit sinong mag-aakala na sa maaga nilang pamamayagpag ay maaga rin silang sasalubungin ng trahedya. Ika-21 ng Agosto taong 1988, ang bandang The Dawn ay inimbitahan sa programang Martin Late at Dark kung saan host si Martin Nievera. Sa programang ito, tinugtog nila ang kantang Love Will Set Us Free. Hating gabi na noon nang matapos ang programa. Pagkalabas nila sa compound ng istasyon, ang apat ay naghiwa-hiwalay na ng landas para makapagpahinga na at umuwi na yung iba. Si Jet Pangan ay nagtungo sa bahay ng kanyang kaibigan para doon magpalipas ng gabi. Samantalang si Teddy Diaz ay dumiretso naman sa bahay ng kanyang girlfriend sa Tatalon sa Quezon City. Magmamadaling araw na noon. Pagdating niya sa lugar, sinalubong siya ng dalawang drug addict na pareho pang nakainom. Ang isa sa kanila ay may dalang patalim. Nang tutukan si Teddy, hindi na ito pumalag at ibinigay na lang ang kanyang wallet na may lamang 200 piso na bahagi niya sa kanilang katatapos lang na pagpe-perform. Ngunit matapos kuhanin ang kanyang pera, dahil nga sa mga adik ang mga ito, ay inundayan pa nito ng saksak si Teddy na wala na rin nagawa kahit pa nakitaan siya ng panlalaban. Saksak sa lalamunan ang naging sanhi ng kanyang pagkamatay. Nakagapang pa siya patungo sa gate ng kanyang kasintahan, ngunit doon na rin siya nalagutan ng hininga dahil sa dami ng nawalan dugo sa kanya. Makalipas lang ang ilang oras, ay gulat na gulat ang kanyang mga kagrupo sa natanggap na tawag na wala na nga si Teddy Diaz dahil kani-kanina lang ay magkakasama pa sila. Ayon sa investigasyon, ang suspek ay nauna na palang nakapatay ng kanyang tiyahin kinahapunan noong ding araw na yun at tumakas siya sa pag-uusig ng batas at nagtungo sa kaparehong lugar. Dito nakipag-inuman siya sa kanyang mga kaibigan para doon makasumpong ng pagkalinga. Pagsapit ng hating gabi, nang maubusan na sila ng iniinom, nagsama siya ng isang kaibigan at nagbantang kukuha lang ng pang-inom at bibiktimahin nila ang unang taong makikita nila. At dahil nga long hair si Teddy Diaz, inisip ng mga ito na isa siyang babae na madali nilang mapagnanakawan. Nanlaban siya sa isang pagkakataon dahil nakitaan siya ng mga sugat sa kamay, palatandaan ng pagpigil niya sa patalim. Si Teddy Diaz ay naging biktima ng walang kabuluhang kamatayan sa maling lugar at sa maling pagkakataon. Siya ay pumanaw sa edad na 25 anyos lamang. Ang yumari sa kanya ay nahuli pagkaraan ng 1 linggo matapos isuplong ng mga tao sa lugar na pinuntahan niya. Siya ay nahatulan at dinala sa bilibid kung saan nabaril sa tuhod matapos magtangkang tumakas. At ang huling balita ng kanyang mga kaibigan ay tuluyan na rin itong napatay sa loob. Samantalang sa pagkawala ni Teddy Diaz, napagdesisyonan ng banda na ipagpatuloy ang kanilang legasiya. Ngunit ang naging kawawa ay ang mga taong pumapalit sa nabakanting pwesto ni Teddy. Dahil sa tuwing tumutugtog ang Dadon, ay pangalan ni Teddy ang siyang palaging isinisigaw ng mga tao at tinahanap ang kanyang katauhan sa mga pumapalit sa kanya. Dahil kailanman ay hindi nila mapapantayan ang kanyang talento. Napakaraming na-inspire sa kasaysayan ni Teddy sa larangan ng musika dito sa bansa, kung saan itinuturing siya ng marami na isang alamat. Ilan sa mga ito ay sina Perfecto de Castro na dating gitarista ng River Maya, kung saan nag-aral pa siya lalo sa paggigitara matapos nitong makita si Teddy Diaz na tumutugtog sa isang concert nila noong taong 1987. Ganito rin ang nangyari kay Chuck Isidro na dating miyembro ng After Image at founder, lead guitarist ng Six Cycle Mind, kung saan naman naglagay pa siya ng mga poster ni Teddy Diaz sa kanyang kwarto. Ganon din si Buddy Sabala na dating Eraserheads at siya ang isa sa pinakananghihinayang sa pagkawala ng isang alamat. Sa paglipas ng panahon, patuloy na namayagpag ang bandang Dadon. Minsan na silang nabuwag at nabuo at nagkaroon ng marami at papalit-palit na mga miyembro at patuloy na namamayagpag hanggang sa ngayon. Ngunit iisa lang ang nananatiling mukha ng kanilang banda sa paglipas ng henerasyon, ang pangalan ni Teddy Diaz. Ang bandang Dadon ang may hawak ngayon ng titulong longest lived and most prolific rock band dito sa bansa. Ano nga ba ang halaga ng mga rap kung guguho lang sa isang iglap sa maling panahon at sa maling pagkakataon? Bakit nga ba kung sino pa ang may mabubuting kalooban ay siya pang nauunang kuhanin dito sa mundo? Ikaw kaibigan, nalalaman mo ba ang kasagutan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!